Okay guys, eto na. Eto na ang inaabangan natin. Kasama po natin ngayon si Tatay, di ko na, just kidding. Kasama natin ngayon ang, crush ng bayan ng mga Ako, Diyos ko politiko po. at mga political analyst. Ayan, tuloy umakyat ng hair ko. Alam yung tubig sa Tokyo yata nakaka-San Goku sa'tin. So, how are you, Ronald? How are you? What's going on, Ronald? What happened? So, in a way, Having parang fun! tama ka rin in the sense na talagang yung isa mukhang wala na, sabog na talaga yung processing, eh. Having Weren't you fun! Having surprised how fun! crazy it got? Like, the Yeah. speech was pretty crazy. Imagine just 2 weeks ago in his press conference, he was talking about how he was very comfortable with Bongbong, diba? Hindi siya naniniwala doon sa pulburon video. Hindi siya naniniwala na may kinalaman si BBM sa kanyang ICC issue, no? At nagpapadala siya ng fillers, no, to talk, na sinubukang i-arrange ni Amy. At sabi ni BBM, he was willing to talk. Mukhang walang takers eh. Walang takers. No? So you mean you mean there was indeed some kind of semi-olive branch extended tapos parang na-etsapuera siya, na-etsapuera kaya nabwisit siya gano'n? Yun ang tingin mo? What was the purpose of the press con? No? Kaya nga nalito yung kanyang mga supporters eh dahil nakafocus sila sa pulburon, di ba? Naka-focus sila dun sa ICC, no? Lalo na yung favorite ex-human rights lawyer mo, no? Yun ang kanyang mga podcast, yung ICC na alam na daw ni BBM, no? Alam na daw ni BBM kaya ang focus ng atake will be BBM. Umiwas dun si Digong 2 weeks ago, no? Tapos after 2 weeks, eto na siya, no? Threatening the president with different kinds of attacks. Papabagsakin siya through uprising, insurrection, destabilization, coup, secession, even a hint of assassination, no? No, Is that what he really said though? I mean, of course, chine-check ko yung mga sinasabi ng kanyang mga apologists, yung mga pro-Duterte vloggers, yung mga kunyari hindi supporters pero medyo obvious. Parang sinasabi nila na, hindi, nagra-rant lang yan, ano na yan. O baka naman, sabi ng isa, baka fentanyl, ano lang yan. O, diba? Like parang, ang position ng iba is, don't take it too literally. As usual na naman, alam mo naman yung mga palusot Well, na, mas madaling gawin yan kung walang maraming patay eh. Yun yung context ng kanyang sinasabi, di ba? Itong ating presidente ay adik. At kung ako ay presidente pa rin, nakasama sana siya. Yun yung kanyang sinabi, eh, no? Parang yung but in a way, Ronald, sorry to cut you, but in a way, inamin oh, niya kung kailala ka niya kahit hindi kayo kaibigan, kahit oh, sa PDEA ka, oh, oh, makakalusot ka, di ba? Di ba parang inamin niya na oh. makakalusot yung mga kakilala niya even if nasa listahan sila na PDEA. And by the way, as a mayor, do you even have access to national PDEA? Hindi, di ba? Or Kaya nga dininay like ng how it was PIDEA. supposed to be. Kaya Yeah. dininay ng PIDEA yung list na sinasabi niya, di ba? Kahit daw nung panahon ni Duterte, wala naman sa list si Bongbong Marcos, no? Pero the message was clear eh. You don't have to read between the lines, no? It was a threat, no? Lahat ng threat tinapon niya eh, di ba? Even secession. At nandun si Bebot Alvarez, nakaaway niya for several years, also talking about secession. No? Actually, paano ka magsisisid? Hindi mo naman hawak ang Southern Mindanao. Hawak ni Manny Pacquiao yun eh. Sarangani, Jensan, South Cotabato, at yung Partido Federal, nandun din sa Southern Mindanao. Si Subiri ay nasa Mindanao, no? Sila Hataman nasa Mindanao, sa Basilan, no? Governor yung kapatid, congressman siya, at yung pinaka-loyal kay BBM nasa Sulu, si Sakurtan, no? Medyo hindi ko ma-imagine paano magsesecede yung Mindanao unless sila mismo ang maglabanan, no? No, yun yung mangyayari. Kaya medyo empty threat yung secession, no? Baka nung presidente siya kaya. Pero ngayon, I doubt it. Kung imamap mo yung Mindanao, walang ganung possibility eh. Yeah. Walang possibility.
Well, Kaya yeah, but kaya Ronald, yeah, oo. going back to this, now I know where your argument is going here. Kasi I was surprised na kasi ganito, kung yung stance ng iba is this is just Tatang Digong ranting and all of that. Eh yung anak niya, 'di ba? Sabi niya pinapa-resign niya si BBM, 'di ba? And then nandun si Governor ngayon si Alvarez, 'di ba? So were they Hmm. kind of positioning themselves as a kind of a regional stronghold, challenging the national government kind of mode kind of thing? Or and do you think there's also a possibility na yung ibang mga power players including sa Davao na tahimik, they're waiting also for their time. Kasi if ever, di ba, if ever nag-retaliate yung kabila, your national power versus regional power, pwede i-take advantage din ng iba yan. The reason I'm saying that is because may mga taga Davao na experts who are saying that if hindi nanalo si Digong ng 2016, actually medyo delikado yung buong dynasty nila. Now, because remember, I mean, there's so many other political dynasties, hindi lang Duterte. We think that Davao is a Duterte land forever, but we know there are many other players in the area. Like, Simple lang, what eh. is to read there? Yeah. Simple lang, eh, binabanatan nilang PI, People's Initiative, 'no? Puwedeng na-prevent yun, eh, kung hindi nakakuha ng 3% sa isang distrito sa Davao. Just one district, eh. Hindi na matutuloy yung People's Initiative. Ang problema, mukhang nakakuha ang mga Nograles, 'di ba? So, ang ibig sabihin hindi sila gano'n ka-powerful in the past, as in the past, 'no, sa Davao. Eh, hindi susubok ang Nograles na itulak ang People's Initiative and get a 3 or more than 3%, no? Kung gano'n kalakas ang mga Duterte sa Davao, 'di ba? Yun yung so, it is also a sign na may weakening yung mga Duterte, not only in Mindanao, but in Davao. Pero ang hindi puwedeng gawin ni Sara ay maghugas kamay do'n sa Davao Rally. Dahil ang nag-organize ng Davao Rally, yung kanyang campaign manager, yung kanyang strategist, yung kanyang main na political operator, si Secretary Ebasco, 'no? It's an open secret in Davao, siya yung nag-organize nun, 'no? Yung nagtayo ng local party ni Digong, si Secretary Ebasco, na may falling out with Digong dahil tinanggal sa cabinet. Tapos ang sinuportahan nila Digong at saka ni Bongo, yung kanyang kalaban for governor sa Bohol. So nakikita mo ngayon yung mga dating magkakaaway, Bebot Alvarez, si Ebasco, no, coming out of the woodwork. No? Dito, and yung paborito mong executive secretary, no? Si Vic Rodriguez, for the first Ay, time si Vic namantan. Rodriguez, medyo hiwalay ko Oh, pinapanood yun, eh. Uy, di ba? fairness kay Vic Rodriguez daw, wala daw siyang comment dun sa wala daw siyang information na may mga pulveronic na mga elements diyan. I mean, what do you think is So, Vic so lahat Rodriguez up ngayon, to? lahat ngayon denial king and queen na, no? Yun Maliban kay nga, eh. Maharlika. Maliban kay Maharlika na todo pa rin ang banat sa pulburon, di ba? Hinihintay pa natin yung video ng pulveronic video niya, 'di ba? Akala ko nga ipapakita sa Davao Rally eh, yung video eh, no? Yun kasi parang may PowerPoint ano yun sa likod, Oo. 'di ba? Akala Parang ko sabi ko, "Oh my goodness." akala ko yun yung climax eh. Yung pala yung climax, si Digong, no? Threatening all kinds of Parang threats against wait lang Ronald, wait BBM. lang. Parang Climax and Digong don't go proper. I don't know about some people, but like Digong and Climax are kind of moron. Parang Sorry iba guys, ah. parang bang iba yung naiisip mo, iba yung nakikita Yeah, mo. exactly. Senyor Ronaldo, I mean, Senyor Parang Ronaldo, why would you parang do that? parang, malapit sa Pornhub yung naiisip mo, ano? Wait lang, nasa Tokyo ako ngayon, mamaya mamangga-mangga tayo diyan. But eto Oo, so I know I know there's so many angles that you're trying to explain right away kasi alam ko galing ka dun sa mga mainstream media interviews. Alam ko rin yung feeling na yan 'pag nandun ako within 2 minutes gusto ko sabihin lahat. But I think ito yung kagandahan ng podcast natin dalawa 'no, yung R&R natin kasi namnamin natin yan because, ah, mm, ka-R&R 'di ba, yung mga sa mga ka-R&R, I think sometimes they like na balikan natin paano nag-escalate ito. So the reason is because you and I have been having a semi-debate. I think both of us completely agree na itong unit team was never sustainable. Ang mini debate lang natin dalawa is the circumstances of the breakup, and how vicious it's gonna be. Now, the thing is, for a long time, parang tingin natin, si Digong yung medyo wild card, but Sara is playing it safe. But the difference here is that it was not only Digong, it was also the son, it was also
governor from Davao. It was a big rally. And then 'di ba Ronald, 'di ba nung mga sinasabi ni Digong yung nagpapalakpakan yung mga tao, 'di ba? Yung PDEA part niya, yung kino-call out niya yung first lady, at tapos may mga paano-ano pa siya, pa-passive aggressive, "Ay wala akong kasalanan, ayokong mangyari yan, itong iniwasan ko, so kasalanan mo yan." Pero parang I shared like 2 minutes lang yung mga highlights gano'n. Ako naka 5 million views na yata tayo sa Instagram. I just parang yung 2 minutes lang na-analyze ko in 1 hour kasi ang dami niyang transitions bigla, like noong una PI, and then biglang, kayo may kasalanan na nag-away tayo, so siguro yung confidential fund yung issue niya, biglang napuntang usapan sa drugs. And then sa dulo, and this is the interesting part. So you already expressed kinda what you wanted to say, but he said na maging katulad ka ng tatay mo just in case, 'di ba? At maging magulo ito. So for you, that is sufficient as a basis to say there was an incitement to rebellion here? Well, kung hindi mo naman siya titignan na vacuum, Big R, eh. 'No, yung sinabi ni, Chief of Staff, Armed Forces, General, Browner, Right. lalo lang naging totoo. 'Di ba? Last year pa niya Yeah. sinabi, there are destabilization plots, 'no, nakausap na mismo yung mga generals, 'no. There's even a coup plot. There was even an incident na nagkaroon ng troop movements, 'no? And hindi ito nangyayari in a vacuum, 'no? Nangyayari ito as a continuity ng mga 'yan. Ang naging break lang was the press conference ni Digong 2 weeks ago sa Davao. 'Yan lang yung naging break, 'no? Pero ang issue diyan is ICC. That is the elephant in the room, 'no? Akala siguro nila mamamasahe si Digong nung sinabi nila na they won't lift a finger, 'no, para tulungan ng ICC, 'di ba? Akala nila pero sinabi rin nila na papapasukin nila, papayagan nilang pumasok ang ICC. At I'm almost sure yung mga tao ng Malacanang na tumatrabaho sa ICC ay hindi binigyan ng, signal to stop. They were even encouraged to continue. Hindi ko na sasabihin kung sino yung No, I mga 'yan. mean, like, Oh, so in a way, hmm, these are like hmm. the violent lashes of a panic-cornered political beast, right? I mean, Yes, parang because the gano'n siya. ICC is an existential threat. 'Di ba yung lagi natin sinasabi, 'no? At yung mga kumakausap sa ICC, 'no, na mga allies na ni BBM ay patuloy na nakikipag-coordinate. Walang kuwan, 'no? Walang tigil yung kanilang pakikipag-coordinate. Kaya talagang kuwan na 'to, malalim na, 'no? Actually, last year malalim na talaga. Yun nga, eh, like parang Oh, problema kasi oh, their levels to it. Soon we'll discuss kasi it takes two to tango na, so it depends also what's the response from the other side, 'di ba? You can be constantly provoked, but it also depends on the but one side na nagsalita na parang openly tine-threaten na talaga na, parang gusto mo siguro tumingin sa ano, 'di ba? It's Martin Romualdez, yung speech niya nung kahapon, parang tingin mo talagang parang mukhang triggered siya, 'di ba? At parang sinabi niya, parang parang first sinabi niya something like, parang he's saying na parang ang hypocritical niyo na i-oppose itong PI, gusto niyo nga full shift charter change, na to federalism, kami lang namin constitutional amendments sa economic provisions. And then biglang nag-transition si Martin Romualdez and he mentioned that, well, 'di ba ito yung presidente na sabi na 3 months pa lang mawawala ng mga krimen, baka binudol-budol tayo at, daming namatay, 'di ba? He used the term, ang daming namatay. So, the issue of EJK was kindly theirs, and then parang sabi niya, like, "You wanna maybe look at your record first bago ka kritisismo sa ating pangulo and all." Do you think that that's essentially the open counter threat, no, by the other side na, "Wait lang, we are in the position of power, nag-iingay ka lang diyan at ingat ka, sinong binabangga mo dito?" Were you surprised for Martin Romualdez to also come out so strongly, openly respond in the way he did? Because, I mean, usually, di ba, si Martin Romualdez, it's usually the others who do the counterattacks and all. Even nung nagkaroon ng whole tambalos-los kind of, he never directly tried to respond, right? It was his allies and supporters sa Congress. But here, you have him openly coming out and essentially saying, wag mong bastusin yung presidente at ingat ka sa sinasabi mo dahil marami ka ring skeletons in the closet. So, malinaw naman yung binabanggit natin in the past sa Big R, 'di ba?
yung bad cop tsaka good cop, no? By his very nature, siya yung good cop, si BBM, di ba? Dahil nga conflict averse, no? Si Martin wasn't also performing as the bad cop. Dahil hindi rin siya Richard Hidarian o Ronald Llamas eh. Tayo sanay tayo ng being a bad cop, no? A very bad cop, no? Kaya pero Ikaw bad lang. Ako bad cop, ikaw bad lang. Just bad. So so ngayon pina-perform na niya 'yan 'no, yung mga threats na 'yan. Huwag mo kalimutan may investigasyon sa 51 billion pork barrel ni Pulong, 'di ba? At may kaso sa Supreme Court si Sara do'n sa kanyang intelligence tsaka confidential fund. Nawala na yung grave threats ni Digong, pero meron siya sa ICC, yun ang importante. At yun yung binabanggit ni Speaker Martin Romualdez na mga killings, ng mga EJK in relation yan sa ICC. That was not lost on the Duterte. Kaya ito ay magpapatuloy na. Tapos yung nagmi-middleman, no, si Amy, hindi na wala na sa middle. Nandun na sa kabilang kampo. Wala So na. siya ngayon nagbigay ng build up eh para dun sa rally sa Davao, 'di ba? The day Dun before. sa Very nag-speech yun intense dun. siya, 'di ba? Demonyo daw yung mga nakapaligid Oo, sa 'di ba? Very presidente. intense siya, no? Gisingin! Gisingin ang aking kapatid, imulat ang kanyang mata, ang kanyang puso, no? Ilayo sa mga demonyo. Sayang, sana pinangalanan niya mga demonyo para masaya. Oo. Tapos pinag-usapan niya ang pananagutan. It's very interesting when Oo, Marcos talks about accountability. oo. Especially, you know who, right? Yeah, it's Oo, parang yun yung essentially yung parang ano, 'di ba? Yun yung whip up ng excitement oo, ahead of the Sunday showdown. oo. Ronald, may information ka ba na paano tiniming na sabay yung dalawa na yan? Is it like nung nalaman na may Yes, sorry, na may nung nalaman na may bagong luneta, Pilipinas nauna yung luneta eh. Nauna yung luneta. uh, After nun, inilabas yung Quirino Davao. Grandstand. Ali, no? Oh, Inilabas talaga, no? At alam ko, sabi ko nga sa iyo, ito yung nag-organize, no? Ang nag-organize is not Digong or Pulong or Baste. Ang nag-organize mga tao ni Sara. Kaya ako nga during the rally may mga tao ako na nanonood doon mismo sa rally eh. Nung sinasabi ng pulis oy, na aminin, 15, nag-attend 16,000, sa hindi totoo Bagong yun. Hindi Pilipinas. totoo Oy, yun. Wala pang 8,000 yun nandun eh, no? Mini-measure mo yan per square meter eh. Ilang square meter ba yung lugar, no? Kaya pwedeng feels like 16,000. Ano, alam mo naman tayo pag nasa rally tayo sa Menjola, feels like 20,000. Pero alam mo naman wala yan pang na naman tayo 10,000, feels like. no? Naku, Wala namang maraming 10,000, maraming no? nangyari sa mga Parang feels. luneta, 400,000 daw, no? Ng ganun. Mga kwan lang yun eh, mga 100,000 eh. Dahil hindi naman sila lumampas dun sa kwan eh, dun sa Kalabaw, no? So yung mga sanay sa mga ganitong mga measurement, alam mo naman na hindi ganun Dagdag kahapin. bawas, boys. Oh, pero ibigay mo na, feels like eh. Feels like, di ba? So, kaya nga ang joke ko parati, maglabas na tayo ng mga drone shots, mga drone Yan, videos. Yun ang yan, mga yan. tara ano, Oo. magkakaalaman tayo Oo, kung talagang maraming oo. nag-attend or hindi, 'di ba? Sa mga rally na yan. So Ang kwan ko lang, Big R, wala 'to, hindi na 'to magkakaayusan, 'no? Diyan pupusta ako. Pupusta ko yung aking bank account. ayan tayo. Oo, Biglang kinabahan ako. ha? Anong Ay, pupusta? pupusta ko yung bank account ko sa bank account mo, 'no? Oh, yun, Ano willing ka 'to, ba itaya? China bank ba Oo, 'to? ha? Ha? China bank Pustahan or tayo yung bank account ko tsaka bank account mo, 'di ba? Tapang ko, 'di may ba? account ako sa Maharlika Fund. Ayan tayo, eh. Oo, Mamaya ay, magagalit na naman sa atin yung mga haters natin. Pero ay, eto, before we end on this episode, kasi I wanna talk about on the Marcos side, what should be the next steps, et cetera, and his response, the whole fentanyl kind of thing. So so you're saying Dutertes are essentially destabilizers, but destabilizers mean meron kang kakayahan. So if you're saying the intention was more or less established, which of course some will well, contest, una what is the nagsasabi siya. capacity? What's the He was capacity? hinihimok niya yung mga tao na mag-alsa, 'di ba? Specifically dito sa charter change na tinutulak. Pero hindi lang 'yun, no? Ang sabi nga ni Baste, this is not a compassionate leader. This is an oppressive leader. This is a tamad na leader, no? So, tapos in-scale up ni Tigong, this is an addict. Bakit papayagan na magkaroon ng presidente na addict? 'Di ba? Ganun yung kanya, no? Ibig sabihin dapat tanggalin ito dahil ito ay addict.
Gano'n yung kanyang mensahe. So ine-exhort niya yung mga tao na mag-alsa. Pero later on, ine-exhort niya yung military, 'di ba? Ine-exhort niya yung May tao military. pa ba siya? I mean like, I Oo, mean, is he isa being pa may delusional? ibang usapin kung kaya niya. Pero may isang batch ng PMA na very loyal sa kanya. And this batch ay mga one-star generals. Ito ay may mga battalion yun ang isang inaasahan niya. Together dito sa mga withdrawal of support generals na bilib ka, di ba? Itong mga sino yung pala yung crackpot? Sino yung charlatan na nagsasabi, no? Yung mga Na non-existent and parang withdrawal of support pero nagbenta muna ng sugar-free chocolate, no? Ayun yung parang natawagan mo ito ba? yung katulad mo na No? ibebet mo yung bank account mo na sa bank account ko. Natawagan mo na ba? Naka-order ka na doon sa tsokolate? Ano to, pulveron? Ano ba to? Hindi, tsokolate yung nagsasabi na magwi-withdraw ng support pero bago nagtawag ng withdrawal of support, no? Ay Grabe, nilabas yung kanyang number senior na yung kung mga gusto yan. niyong umorder Senior ng yan. sugar-free na tsokolate. So, saan ka nakakita ng ganyan, no? Where do these clowns come from? Ang tawag dyan, Coming out of the buljakan. woodwork, di ba? No? Buljakan. Mas funny sila kaysa sa atin, Big R, no? Tayo laos tayo. Itong mga withdrawal of the support generals, ito yung mga pang stand-up comic. Just to be clear, Ronald, officially nasa political news category tayo. So, I'm Okay. sure we're not competing with entertainment and comedy. So, just to be clear, just to be clear. So, so yun lang. So, okay lang sa Pero akin pero manalo. alam mo Si Vice alam mo, ganda na lang Big R, labanan ang nila. isang mahalaga rito, tinira na yung asawa, eh, 'di ba? Kaya anong itsura ni BBM na yung asawa at saka si Sarah walang pansinan, dedmahan dun sa airport. Doon sa Tapos si BBM departures of Vietnam. nakikipagbeso-beso at yakap-yakap, no? Siguro inaaway yun ng misis, no? Ano ka ba? Ako na yung binabanatan. Tapos ikaw pabeso-beso ka pa, payakap-yakap ka pa. So siguro yung buong flight papuntang Vietnam, away yun, no? Well, I don't want to comment on marital issues. I have no ascendancy or whatever. But next episode, pag-usapan natin, Secretary Llamas, my Ah. favorite ka-R. Hindi, isa lang ka-R ko. Hindi, The hindi, small, hindi, hindi. the small R, the very, The very small R. OGR, the OGR, the OGR. Pag-usapan natin. Let's talk about yung response ni BBM so far because this is where, in a way, I'm also correct. Like agree. Parang ngayon, ikaw na-prove ka na you proved me wrong in the sense that I was expecting Tatay to kinda get this thing together a bit. Mukhang nag-all in na siya. Pero in a way, tama rin ako na ito na naman si BBM. Ito na naman si BBM. So Pero meron na siyang pitik na which pag-usapan pensil, natin di next ba? episode. Meron na siyang gano'n, di ba? Na parang lumalabas siya sa mold, di ba? Lumalabas na siya, no? Nagsisimula And na siyang dapat ano na. lumabas yung butterfly sa cocoon, no? Okay, next episode na yan. Sige, sige. Salamat, Secretary Llamas.